Coron, Palawan adventure continues at Calachuchi Beach. Radin, shout out Radin. White sand. White sand. Pasok sa lake. Pwede po kayo tumayo dyan sa unahan para makuha nyo pala nakatulak. Sabi na ako hawak po kayo ha, may alon. Advance na yan. Naman, huwag ka na mag-selfie. Alon. Ayusin nyo muna po yung yan. Finger ko. Yan. 3, 2, 1. Blue lang. So ito po yung pinaka-entrance ha. Para po tayo pumunta po ng lake. Yes sir. Pag dito lagi po, matalihan po siya. Pwede po. Ito nakikita yung malaking bangka na yan po. Ano yan? For expedition naman siya. So, iikot sila from Coron, Inter Island, bago diniretso rin. Tapos tapos dito, balik na naman sila. Yes na naman. From here dito, Inter Island, Coron lang. So yung view dito sa pinakataas, ito yung lagi nyo nakikita kapag sinesearch yung Coron. Yung video na yun, ito po yan siya. So intact lang muna po tayo sa isang place doon, siguro sa malilim. Para po hindi po kayo mainitan ng gusto. Para pagdating po doon, na tapos po yung briefing sa inyo, isa short briefing. So maganda pa rin po yung aura ng face niyo para sa picture doon sa internet. Okay.
share, and subscribe. Thank you for watching. Watch out for part 7.